Hello guys, welcome back na naman po. Tayo po ay magluluto ngayon ng ginataang hipon with kalabasa at sitaw. Yan po ang ating lulutuin ngayong linggong ito. Kaya ayan na, pakita ko sa inyo yung mga sangkap na ating gagamitin sa pagluluto ng ginataang hipon with kalabasa at sitaw. Gamitin natin paminta, patis, luya, bawang, sibuyas, sitaw, hipon, kalabasa, at gata na nasa lata. Yan ang gagamitin natin. Yan na guys, mga kompletong sangkap na ating gagamitin sa pagluluto ng ginataang hipon na with kalabasa at sitaw. At kung gusto nyo malaman yung ingredients ito, ilalagay ko lang sa description below. Tara, umpisa natin magluto. Silagyan na natin yung ating mga gagamitin sa pagluluto. Guys, hindi tayo magigisa ngayon. Ilalagay lang natin tong gata. Yan. Frozen. Na-frozen na. Yan. Lagay din natin ang ating luya, sibuyas, at bawang. Yan. Hindi natin siya igigisa. Tapos saka natin ngayong buksan natin electric stove. Guys, haluin natin to hanggang kumulo. Tapos para at least hindi siya mamuo. Mas maganda talagang gamitin ang gata fresh kaysa nasa lata. Yan guys, tuloy-tuloy lang natin yung paghalo natin hanggang sa siya ay kumulo. Pag nakita natin siya kumulo na, ilalagay natin yung Knorr cubes na shrimp. Ayan guys, medyo kumukulo na siya. Maya-maya ilalagay natin yung Knorr cubes shrimp. Guys, humukulo na. Lagyan natin to ng ito, mga cubes rin para lasa yung hipon. Lagyan natin ng isang cubes. Guys, haluin natin para madurog yung yung cubes. Yan guys, durog na, tunaw na yung yung cubes. Takalaban muna natin. Hintay tayo ng 15 minutes. Yan guys, saklaban muna natin. O yan guys, kumukulo na. 15 minutes na tayo. Haluin natin. Yan. Lapit-lapit na siya. Malasa na to guys. Nandiyan na lahat ng kanyang lasa. Yan, lagyan natin ang kalabasa. Yan guys, lutuin natin to mga 5 minutes. Pakalaban ulit natin. Yan guys, yan natin. Mga 5 minutes na siya. Natin walang buta ako. Kalabasa. Matigas-tigas pa. Medyo matigas pa yung kalabasa natin guys. Pakulang pa natin na konti. Ayan guys, check ulit natin kung malambot na. Tapos lagyan natin ng hipon. Pero okay lang kasi mamaya malalambot na rin ito. Mahirap naman kasi paglambog ang ating kalabasa. Lagyan na natin ating hipon. Haluhuluin lang natin guys, tapos mamaya takluban ulit natin. Ang bango. Ayan guys, takluban muli natin. Yun guys, okay na. Ayan natin. Ang bango. Ayan guys, ang kalabasa natin, malambot na rin. Yan guys, lagyan natin ating sitaw. Guys, takluban ulit natin mga 10 minutes. Luto na ang ating kalabasa, yung sitaw, okay na rin. Lagyan natin ng pampalasa, patis, paminta, haluin natin. Ayan guys, natin maluto pa yung ating sitaw. Ayan guys, luto na siya. Ilagyan natin sa kanyang lagayan. Batayin natin ang ating lutuan. Ayan guys, luto na ating ginataang hipon with kalabasa at sitaw.